Dolores, mga lodi. Kaumpisa pa lang natin mga lodi. Ayan na po yung ating mga ladali. Ayan po sabi si Master. May hatak. Ayan siguro. Tingnan natin. Yung tao. Ayan. Tingnan natin. Dolor. Pakita ka ano ba? Isa ka buyo ba? Isa ano? Isang laray ba? Laray. Oo. Labyog. Yan pa lang, ebidensya. Tulor, angat tulor, angat. Angat. Idol! Lupit na malupit. Sige. Laglag pa, laglag pa. Okay, laglag pa yung dalawa. Laglag pa ang dalawa. Okay, ako naman. Tanggal man dulu. Wala pa man ang video nun kaysa ano pang isda. Sige, murag wala na. Felix, kita mo na master na Felix, oh. Apakan pa. Apakan pa, bitiras na Felix, ha. Felix. Tulor. Yan, di ba? Okay kayo? Okay sila. Tulor. Yan, yan. Yan, laki oh, yun. Kami ka-enjoy mga kami. Ayan. At saka yun. Ayan, mga Dolores. Tuloy. Ano naman yung dapat lang? Buka. Ay, ito. Kani mo? Yata. Sa'yo yata yan eh. Kapitan yan. Ito na po siya. Ito na po. Nakakita na. Oh! Oh! Idol stay here. Isal mo ibalik sa ay si Chico. Nagtawa ni, nagkara ni. Ito pa pati nagkara ni. Alam na days here. Okay na yan. Bilis mo matunar, maya na muna.
tabang. Tabi. Sila, bang. Angkat dulu. Ya, bang. Masuk, ya no. 2, 4, 6, 8, 10. Yari dulu. Oi, hei. It was tiny. Sabi ng dad ko, one last catch. Wow, galot. I don't know what I'm gonna say. Maayos ko yung aking ano, tinan mo, computer ko. Ha? Ewan ko nga. Bitaw. Kuha namin yan. Alright. Ang masinya dyan. Sabihin, mayroon naman. Hindi na kakainin yung pain ko. Pudpud na. Oh, B is gone. It's all the way down. Ha? The pink one. Last na hatak siguro, bakit yung hatak ito? Gastos ka. Ito bata na ito. Tara, bay. Dolar. Yun o. Yan mga video. Ang dami-dami. Hina naman sila. Alright. Mamaya mo na mga video. Tapon muna ako ha. Nag-aaral na eh.
Ayan. The one. Kaya mo naman dito sa lagyan ng lodya. Para dito magkaroon ito. Yun. Yun. Tali na. Wala. Wala man. Wala pa. Wala pa. Ha? Waka? Ayan o. Pumuputi o. Ako, dalawa na dala. Lalaki naman o. Lalaki tayo no. Lalaki ba? Lalaki kayo. Lalaki. Ayan o. Bingo. Bingo again. Aduh, true. Bangka na shit. Cak. Ay panik Lloyd. Ay panik. Sila. Huli mo yan. Ito. Motor. Ha? Puta. Ha? Motor. Labra. Ayan o. Motor. Gano'n kadami? Kapit. Kapit. Dako-dako. Ako. Malalaki pala kaya ganun no. Okay. See? Go! Stupido! Wait, okay? Dalag ito ang lalaki. Yan lang po yung nagbulabog sa amin, no, mga lodi. Binulabog kami niya, no.
nawala yung mga mackerel. Ano naman, hayaan nyo pagdating ng araw magkaroon din kami yan. Okay, good luck sa inyo, sana makarami kayo. Ano yan, oh, wala na. Yun, konti-konti na lang. Yun, sa dulo, wala na. Isa lang, sabi nito. Marami na tayo. Tapos, pwede na tayo mag-iskerda. Pero, okay na, sabi ko na isa. May isang ano na po kami nung pero kailangan ko makuha ito isa. Okay? So ayan mga lodi, lilinisan muna namin yung aming mga extra kuha. Ito yung pahabol, last minute na lang ito. Tinatamad naman kami ganyan, pero mayroon kami dito parang special to yun. Parang take away na to. Yan pa kami kumukuha ng tubig na DIY, improvise yan. Improvise yan. Kaganda ng kulay ng isda, no? May mga tatlo pa sanang dubling ganyan, no? Mga tatlo pa sanang uli natin ganyan, no? Ha? Dahil uwian na. Maraming salamat sa mga sponsor. Okay, babu, see you again next time mga lodi. Bye, gutom na here.